Risa, simply parroting the line of Jose Maria Sison. Yung binyada ng Communist Terrorist Group, CPP-NPA, walang pinagkalayo sa pangungusap ni Risa Hontiveros. I'm not saying na komunista, terorista si Risa, pero yung linya ng mga komunista, terorista, parang ang linya ni Risa Hontiveros. Nakakabahala nito, ang linyahan nila hanggang ngayon, ganoon pa rin, na pinamumukha nila na may kasalanan na nagawa. Kumbaga ano ang impression na maihatid nito sa taong bayan, na okay na lang pala na hindi magsampa ng kaso, okay na lang pala na hindi kakasuhan, ihabla, dahil pwede mo namang sabihin at igiin na meron niyang kasalanan ginawa, basta ako naniniwala na may kasalanan ginawa. Same sila ng linyahan, itong mga makakalawang grupo na ito, na sinasabing mga human rights advocate, at pati ditong si Senador Risa Hontiveros, the way siya mag-handle ng kanyang hearing na dapat ay patas, no? Kung makapagsalita siya sa dating Pangulo, ganun din, naniniwala siya may kasalanan. Dito sa pagdinindin kay Pastor Apollo Sibuli, ganun din, hindi pa nga napapatunayan. Yung iba pa nga, hindi pa nga nakasampa ng kaso, kaya sabi ni Pastor, magsampa na lang ng kaso, pero ganun pa rin, same sila ng linyahan. Ito, delikado ito, pag ganito ang umiiral sa Jay. Mabuti na lang matalino ng Pilipino. Kaya halos wala nang naniniwala sa kanila eh. Alam mo, naniniwala na lang kay Risa. Yun na lang yung dalawang babae na sa likod niya na sumusubo sa kanya ng mga question. Dahil dito, wala nang tayo alam si Risa. Di ba? Oo. At saka maganda yung bagong desisyon ng Supreme Court, kahit tawagin mong bobo, tanga si Risa ngayon, hindi ka na pwede kasuhan because the decision of the Supreme Court is you cannot accuse somebody slander kung kinu-question niya yung performance mo bilang opisyal ng gobyerno, halanman o appointed. Now, going back doon sa sinabi, si Risa, simply parroting the line of Jose Maria Sison. Yung binyada ng Communist Terrorist Group, CPP-NPA, walang pinagkalayo sa pangungusap ni Risa Hontiveros. I'm not saying na komunista, terorista si Risa, pero yung linya ng mga komunista, terorista, parang ang linya ni Risa Hontiveros. Ngayon, walang question yung kay anong tawag nito, kay anong pangalan, Aling Laila, no? Laila de Lima. Kasi yung linya ng mga Laila de Lima, yun ang linya ng mga Dilaw at saka mga P. And linya niya because personal ambition, political ambition, gusto niya makabalik sa Senado. Ngayon, nasa Pilipinas yan, ibabalik siya, no? Pero yan ang totoo. Walang ibang intensyon yan. She wants to be elected again as senators, no? Ngayon, tayo mga Pilipino, nasa atin yan. Kung maniniwala tayo, malalaman natin yan sa resulta ng eleksyon. Kapag hinahalal si Laila de Lima ng taong bayan, no? Wala dapat sisiyan ng taong bayan, hindi sa sarili nila. Gaya, hindi naman kandidato si Risa, pero si Risa nagpiprepare sa 2028. Bukod doon, iba yung dahil yung gusto pa rin nangyayari nila, halos kinakampanya niya, yung linyada ng Makabayan Group at saka ng grupo nila Chel Diokno, no? Mabuti na lang. Ako, no pun intended kay Chel Diokno, no? Kaibigan ko yan. Pero yung paliwanag ni Atty. Archie Gamboa, former PNP chief, parang sabi pa, murag ikumot ang pagka-abogado, ang pagka-dean sa College of Law ni Chel Diokno. Parang sinabi niya, 16 o 6 na beses inuulit dyan sa provision ng mga binabanggit mong mga batas. Hindi mo pa rin naintindihan. Anong klase meron ka? Kung sa batanggin niyo pa, ay kung hindi mo naintindihan yan, para kang bulaga. Di ba? Ngayon, kaya nga ako, isa lang nung marap si Pastor Apollo Kibuloy dyan sa Senado, dyan sa kumikinismo ni Risa Hontiveros, simple lang, parang binuhusan ng tubig na may yelo, no? Para sabi niya kasi, sige, yan ang hinaharap mo, mga witness mo, no? Kasi ayaw kong mabanggit na witness, kasi hindi naman talaga sila witness. Hindi mo siya pwedeng sabihin resource person. Hindi mo siya pwedeng sabihin accuser because
they're simply wetness, no? Yung wetness, no? Binabasa yung laway ni Risa Ontiveros para pagmukhain siyang magaling, no? Simple lang, anong sabi ni Pastor Tibuloy? Kung sakali po, at meron kayong ebidensya, at naging biktima kayo, magsampa kayo ng kaso, makarating ko lahat yan. Bakit ilang pun taon na walang nagsasampa? No? Kasi wala eh. Anong lumalabas ngayon? Pati yung dinala nila General Torres, saka ni Colonel, ano pangalan ng Colonel na City Police Chief ng Davao City? Yung babae na takip pa yung nag-game? Kasi dapat walang ganun eh. Pag humarap ka sa public hearing, kasi walang ganun. Kaya pinapatanggal nila, but not with Risa. Kasi hindi nila mailabas ng totoo. Kaya simple lang. Kaya ako, ngayon lumalabas. Sasabihin mo, paharapin ulit. Kaya sinabi nga ng Presidente, ni Mayor Digong, sabi niya, tapusin natin kahit magdamag. Dahil unang-una, hindi naman. Alam mo yung isang pagkakamali ng Senado, dapat pag nag-imbita sila ng resource person, ginagastos ka nila yan because they have funds, no? Kaya meron sila 3 million each, no? Para sa legislative research, and that's part of legislative research in aid of legislation. Kinakailangan sila gumastos ng pamasahe, hotel, pagkain, lahat, sasakyan, hotel transfer. Kaya tama si Presidente. Kaya sabi mo, kailangan ka bang intahan? I don't think so. In the first place, gusto ko lang samantalin na pagkakataon, no? Pasado yung pagkondak ni Coco. I was not expecting him to be fair, but he was very fair and very objective in the conduct of the hearing of the Senate Committee on Public Accountability, otherwise known as Senate Blue Ribbon Committee. Kaya, maayos, no? At saka, kita mo nga, si Senator Jigo Estrada mismo, he did well also when he kept on asking Mr. Lima, no? Hindi yung secretary ka, wala ka na-file? Ilang pong taon ka? Alam mo, ganun kasimple, no? Hindi na ito panahon ng puro tayo dada, no? Pag meron tayong kaparamihan, kasi gagaya-gaya kayo dyan kina Dan Fernandez, kina Benny Abante, anong nangyari? Nagka-etot ang buhay nila. Ano ba siya katotohanan? Kasi yung kapitbahay yun, si Colonel, Rinaldo, si Hector. Kahit na mahirap sila pamilya, dito, kilala ng pamilya yan, very honest, very humble. Hindi mo pwedeng subornohan yan, kahit na bayaran pa siguro ng milyones yan, hindi magbabago ng ano yan. Pag-ugali dahil mula sa pool, ganyan na siya. Can you imagine, for him to be very decisive, and be very brave in telling the truth, despite na may apat na taon pa yan, PNP graduate yan. Usahan ako, nag-lecture din ng araw dyan. Sabi siya, because pwede siya maging general eh. Pero alam niya, the price he has to pay for telling the truth, no? Hindi niya inalita na ngayon. Kaya talagang sa dulo siya nito tayo dyan kay Mang Hector, kay Colonel